What is up guys, this is Luis and welcome to this video. And today, i-upgrade natin ang aking PC with in-play products mula sa Shopee. Kaya magsimula na tayo. At ngayon ay mag-unbox tayo ng PC case na aking nabili. Ang in-play Window 2 na nagkakahalaga na 625 pesos. Ang in-play Window 2 ay may honeycomb design, compatible with MATX or ITX motherboards at may limit ang video card length nito na 26 cm. At ang PC case nito ay may dimensions na makikita nyo sa inyong screens. At ito rin ay may acrylic side panel. Ang PC case na to ay may local stocks kaya almost always available sa Shopee or Lazada. Ang front panel ng PC case na ito ay may 2 USB 2.0 slots, audio in and audio out, and power switch and reset button. Ang PC case na ito ay napakagaan, lightweight, at may sapat na espasyo o puwang para sa magandang cable management. Ang PC case na ito ay may magandang airflow dahil sa tatlong allocated spaces nito para sa tatlong case fans. Dalawang 100mm case fans sa harapan at isang 80mm fan sa likod. Ang masasabi ko sa PC case na ito ay masyado tong maliit at ang PSU shroud nito ay nasa bandang itaas. At masasabi ko na medyo luma ang design na ito kung ikukumpara sa mga makabagong PC case ngayon. Ito rin ay may tatlong drive bays, dalawang 2.5 at isang 3.5.
Ang isa sa aking napansin sa PC case na ito ay hindi ito compatible sa mga bolt type na CPU coolers. Dahil kung mapapansin nyo ay tinanggal ko rin ang isang 80mm fan sa likod dahil hindi rin ito kasya dahil sa bolt type na CPU cooler na nakalagay ngayon sa aking motherboard. At hindi rin ito compatible sa 4 heat pipes na CPU coolers dahil kadalasan ang 4 heat pipes na CPU coolers ay mataas at malapad. Hindi nyo maisasara ang acrylic side panel nito kung yun pa rin ang inyong gagamitin. At ngayon ay dumako naman tayo sa pangalawang product na aking ikakabit, ang InPlay BL 120mm case fans. Ito ay nagkakalaga ng 75 pesos. Ito ay may Molex pin at 3-pin connectors. At meron na ring 4 na fan screws. Ang case fans na ito ay mura, may good RPM at hindi na kailangan ng RGB hub dahil sa blue LED lang naman ang pinoproduce na itong ilaw. At ngayon naman ay aking kakabitan ito ng mas magandang CPU cooler. Ang aking ikakabit ay ang InPlay LFO2 na nagkakahalaga ng 239 pesos. Ang performance nito ay comparable
sa Deepcool Ice Edge Mini, RGB at compatible sa mga Intel at AMD CPUs. Ito ay may 2 heat pipes lamang at hindi ko ito mere-recommend sa mga high power consuming CPUs. At ngayon naman ay makikita nyo sa inyong mga screens ang mga halaga ng aking nabili. At maraming salamat at umabot ka sa punto na ito. Masasabi ko lamang na yung InPlay Wind02, InPlay LFO2 at InPlay BL120mm case fans ay may magandang dulot sa aking system unit. At masasabi ko rin na bukod sa performance ay nag-improve din aesthetically yung system unit ko. Hindi na rin masyado nagta-thermal throttling yung mismong system unit at maganda na rin ito tingnan. Tatlong bagay na ay mura pero may magandang performance ito. Kaya may re-recommend ko ito sa mga cheapskates na katulad ko pero sa mga nitpicky or yung medyo maarte pagdating sa mga bagay-bagay ay hindi ko ito mare-recommend. Mas maganda siguro na maghanap kayo ng alternative dun sa mga napili ko. Yun, maraming salamat sa inyong panonood. Please like, comment, and subscribe kayo sa channel ko. And I will see you on my next video. Peace!